Book 19, Chapter 12, page 30. Punta kami sa mall. Yung mall kasi na nasira nung nagkaroon ng bagyo, ngayon open na siya. Kaya gusto kong i-check ang haggard ko. Hindi pwede ang angulo na ito. Dapat ganyan. Ayan, para kunyari, mas fresh tignan. Grabe, kung kailan niya sumilagi akong puyat. Grabe yung traffic. Sa wakas nakapasok na. Finally. As na kami. Ang pangit talaga ng pimple ko. Ang laki-laki. No. Halo, diba? Nabili ko to guys sa Flying Tiger. Ang pangit ng pagkakalagay na ko ng plastic. Pero, ayan, ang cute. Basurahan siya. So, I've always wanted something like this na may takip sa taas. Tapos yung ganito-ganito na yung pagtapon. Kasi, yun yung gamit ko dati. Ayan, open siya. So, ang pangit tignan pag nakikita yung mga basura. At least pag ganito, taguin. Ang cute pa ng kanyang design. This is 1,000 yen. Medyo may kamahalan. Pero, bihira kasi ako makakita ng ganito. Tapos, cute. Nilabas ko din yung maleta ko kasi mamaya mag-i-empake ako. Bukas kasi pupunta kami ni Sam sa Yokohama para sa New Year's countdown and meron din kasing live na may Sasuke. Sasuke yung parang may mga obstacle course. Yung mga competitors parang ito-try nila na i-clear yung mga stages. Parang American Ninja Warrior. Parang something like that. Si Sam, talagang nasa Amerika pa lang siya. Fan na siya nun. Kaya, nung nalaman namin na merong live, ayan, go agad. Ito nabili ko po to sa Book of guys. Tingnan nyo. The 5 Love Languages Military Edition. Nabasa ko na yung first 27 pages. Ayan, maganda siya. Tapos military edition pa siya. So, perfect para sa amin. Yan yung salumpas ni Mama. Galing yan mismo sa hospital. Diba, ma dear? Ginamit na rin yung regalo ko kay Mama. Aroma humidifier. Hinaluan siya nito. Ayan, binili ko din to. Parte ng gift ko sa kanya. Ito yung number 1 sa pinuntahan kong store. Kaya ito yung kinuha ko. Kumusta ka na dyan, ma dear? Ito, nagsisikap, Pepe. Wala eh. Ayan, masakit kasi yung paa ni Mama. Katitindog. Yan, kakatayo. Kaya nung Saturday, pumunta siya sa ospital. So, humingi siya ng gamot. May iniinom siyang gamot. Tapos, ayan, yung salumpas din na yan, galing din yan sa ospital. Gusto ko nga puta X-ray. X-ray? Oo, Yes, para sabi ko, makita kung ano yung diferensya talaga, no? Ako nga ang doktor, kaya wala bang diferensya. Oo, pagod lang daw. Okay lang. Yan, nood kami ng Hello, Love, Goodbye. Okay, ma? Yan. Ha? Dalawa. Dito na kami sa hotel. Natutuluyan namin na sobrang sandaling panahon lang kami dito. Dahil ay magka-countdown kami. Nandito kami sa Yokohama. Manonood kami ng Sasuke. Meron kasi silang live. May paganyan sa hotel na to. Tapos, ayan, sink na akala mo parang may kitchen pero wala naman. Tapos yan, balcony yan. Hindi mo kagandahan yung view kaya huwag na nating tignan. Ayan, konting ano lang, super saglit na super bilis lang na room tour. Sasabitan ng mga jackets. And CR. Ganda dito. No, may blower and yung mga amenities. Tapos, CR ko. Ayan, super liit. Oh, may sleepers pa sila dito. Ready na ako lumabas. Tapos si Sam, nagpa-prepare pa siya. Habib. Hello. Ayan na. Makikita niyo na siya. We're getting closer. Ay, ito yung ice skating rink. Ang cute ng kanilang walls. I'm happy for Sam kasi talaga matagal na siyang fan nito. Oh my God! Ayan na siya. Ang cool. Meron din silang Sasuke stuff. Come on. Oh my God!
ただありがとうまた火をつけたどうもありがとうございました。He's trying. イエーイ